Siguro ito na ang pinakamagandang Christmas gift na matatanggap ng isang mom-to-be. Ang marinig ang tibok ng puso ni baby and knowing na safe lang siya in our tummy. Ito yung gamit ng fetal Doppler, pang peace of mind ni mommy. Ito yung device na ginagamit para marinig ang tibok ng puso ni baby kahit nasa bahay ka lang. Usually sa clinic mo lang yan naririnig, pero with this, anytime pwede mo nang marinig si baby. May built-in speaker siya para marinig mo agad at digital display kung gusto mong makita ang heart rate. Safe siya gamitin, non-invasive at perfect lalo sa mga mommy na gustong ma-assure na okay si baby sa tummy. Pag binili mo nga pala ito mga moms, may kasama ng 2AA battery and ultrasound gel so ready na agad magamit kapag dumating sa'yo. Parang Christmas carol na pinaka-sweet pakinggan, every beat reminds me na okay siya and honestly, ito yung moment na hindi mo mababayaran. Kaya kung may friend ka o kapatid na buntis, ito na yung most meaningful gift na pwede mong ibigay ngayong Pasko.